Hi everyone, this is Vina and welcome back to my YouTube channel. So ayun guys, for today's videos, we're going to make some review about these contraceptive pills which is lady pills na ginagamit ng mga babae bilang birth control pills or pagpigil sa pagbubuntis habang or like nakikipagtalik, 'di ba? Pinipigilan ng pagbubuntis ng isang babae. And for us, ginagamit din ito bilang pang oh my god. Bilang pang hormones which is risky for us. So ayan, hindi talaga siya safe as in ginagamit ng mga Becky na mga Becky as a trans charot. So ayun, ano nga ba yung mga na-experience ko sa paggamit ng lady pills? So, first na na-experience ko is parang wala lang siyang nangyari. Yung ganun, yung parang lumalaklak ka lang ng candy tapos wala lang. Walang effect, walang freshness, charot. So ayun, yun yung unang nahalata ko talaga sa paggamit ng lady pills, which is ginagamit ko siya within 5 months na pang hormones. Kasi nung una micropill yung gamit ko, then naglumipat ako sa lady pills kasi hindi rin ako nahiyangan sa micropill. So ayun. At dito sa lady pills, parang hindi rin ako hiyang, parang walang nangyayari sa akin. Yun lang, ginugutom niya lang ako lagi, pinapataban niya ako, pero wala namang nangyayaring bonggang-bonggang effect talaga yung lady pills. Walang ginawa. So ayun, hindi siya talaga maganda. Para sa akin lang ha, which meron din naman sa iba kasi meron din namang mga hormones na hindi effective sa akin pero effective sa iba, at meron ding hormones na effective sa akin pero hindi effective sa iba. So, ang masasabi ko lang is, yun, hindi siya effective. Hindi siya masarap, charot. Yun lang, wala lang. Gusto ko lang gawa ng review kasi, oh my God, gusto ko rin lang na alam sa inyo yung experience ko. So, yun yung na-experience ko, as in, wala talaga siyang effect. Bad effect lang siya, lagi yung sumasakit yung ulo ko, yun. Wala lang, gulo-gulo lang, parang nagtitake ka lang ng candy, or ngumunguya ka lang ng candy sa gabi. Parang ganun lang, yung nagpapatamis ka lang. Charot. Matamis naman talaga yung lady pill. So, ninunguya ko talaga siya, hindi ko talaga siya what I mean is, tinutunaw ko talaga siya sa dila ko. So, ayun. Yun lang guys. Thank you for watching. So, ayan. Magantay kayo sa next video ko kasi manggugulo na naman ako sa newsfeed ng YouTube channel niyo. Charot. Sige, bye!